Everybody get your fucking hands up. Okay mga kaibigan, magandang araw ulit at welcome ulit dito sa channel natin. Okay, Bombastic po. Okay, so may tanggap tayo ngayon, ano? So ito ay POG, ano? So ito po ay active speaker, ano? So tingnan natin yung likod. So ito po ay Eco Series, ano? Okay, so tingnan natin kung anong trouble nito, ano? So, lagyan natin ng input. Okay, so ito po ay may built-in amplifier na rin, ano? So, active speaker po, ano? So, on natin at pakinggan natin kung maglalagitik ba yung relay, ano? Ay, may audio siya, mayroong napaka ano po? Mahinang-mahina rin, ano? So, weak audio rin ito. Ano? Weak audio rin. So, yan lang yung tunog niya, nakatodo na. So, ito talaga, weak audio na, distorted pa, ano? So, hindi ito katulad sa Kibler. Yung Kibler, mahina. Pag mahina, malinaw. Pag malakas, weak audio. Ito talaga, distorted na ano pa, ano? So, buksan natin kung alamin natin kung ano naging problema nito, ano? So, samahan niyo ako ngayon para i-troubleshoot natin at masaksihan niyo rin kung ano yung naging problema, ano? So, buksan na po natin mga kaibigan. So, pull out na natin, unplug yung... Unplug natin yung power source sa AC para safety. Okay, so buksan natin. So kulang-kulang na rin pala din ata ano ito, ano? Kulang-kulang na rin sa tornilyo at sabi nga ng ano ay ginawa na rin daw ito ng ano, technician. At hindi rin yata napuruhan, ano? Tingnan natin. At ang decision nga ng ano ay dito na lang pinagawa sa atin. So, check natin kung anong problema nito. So, ang dami na palang naambos din na tornilyo, ano? Yan ang iniiwasan natin mga kaibigan. Yung pag binabalik natin, kulang ang tornilyo. Eh, pwede tayong gawaan ng issue niya ng mga customer. Okay, so buksan natin. Naku. Alas na rin pala itong ano, hindi na rin pala nakakabit ang Twitter, ano? Ito yung pinakalaman niya, ano? Okay, so ang unahin muna natin dito, dahil may tunog naman, so common sense, may power. May power po ito, ano? So, ang gawin natin ay... isasaksak natin siya ulit. Alamin natin yung input ng amplifier kung malakas ba yung audio. So ito yung input ng amplifier, ano? So pwede tayo mag-touch dito. Pag malakas dito ang ano, input, possible okay yung ano natin, ano? Okay yung amplifier section. So malalaman natin kung anong pinaka-problema niya. So, lagyan natin ng power cord. So,
una natin. Ayun, nag-uun naman po yung relay, ano, naglagitik. So, possible nga. Ayun, may audio nga sa ano. May audio nga sa input. Kalasin natin. Siguro mas malakas ang ugong nito dito. Ayun. So, ayun, so kinalas ko yung input dito, ha, mga kaibigan. So, galing siya dyan. Nung hinipo ko siya konti, may kunting audio. So, para ma-sure ko na malakas yung audio nito, so, okay nga yung ano nito, ano? Okay nga yung amplifier section. So, itong isa sa para sa Twitter ito. Okay. So, hindi kasi nakakabit yung Twitter. So, ang trouble nito, buwan, malamang nasa tone control or dito sa isang input, ano nata, input buffer niya, no? So, maaring tone control, input buffer, or wala na sa amplifier, buhay ng amplifier nito. Kasi okay naman yung signal sa input. So, ito ay class D amplifier, ano? So, hindi siya tulad ng Kibler na class AB lang, ano? Okay, so, pagka ganito, so, sa volume tayo mag-touch. So, wala nga, ano? Mahina, ano? So, ayun, may ano pala dito, may mga regulator, may tumira na pala nito. May mga hinang dito, kung makikita nyo. So, may tumira na rin pala itong ano, scientist din, ano. Pero hindi naman si Boy Series ang tumira nito. Kasi walang jumper, eh. Hindi si Boy Series, si scientist yung tumira nito. Isang uri na scientist, ano. So, dahil regulator naman ito, so magsukat muna tayo, ano. Ito yung pinaka-input buffer. Pag, dapat may input din dito, ano. So, wala tayo, walang tunog, kahit nakatudo na. So, dito, meron dito. Pagdating dito sa input buffer, wala. Kahit hawakan ko yung 4558, ano, wala. So, walang signal dito. So, check natin, ano. Okay. So, kung makikita natin, ito ay shielded. Plada natin, ha? Lalo ka loko-loko. Okay, ayan. So, kung makikita natin, ay, ito ay shielded. So, malamang ito yung out ng buffer papunta ng tone control, ano? So, ito malamang supply ito. So, kadalasan ng mga op-amp natin, split yung supply, meaning negative, positive, ground. So, malamang expected natin na supply ito at ito ay signal. So, expected natin supply ito sa buffer. So, kaya dito tayo nagsuspect kasi walang audio tayo mga ano dito. Inahawakan natin ang daliri natin, walang audio. So, meaning hindi gumagana itong stage na ito. Ano? Kasi nakatodo volume na lahat tayo sa front. Pero dito, pag naghawak tayo, may audio tayo dito. Ano? May audio konti. So, dito tayo, walang supply, malamang. Or, check natin. Check natin yung supply. Kung may supply, malamang may problema yung op-amp natin. So, gamitan natin ang tester. Ano? So, voltage measurement tayo. Ang babagandang, ano, yan. Yan na lang. So, okay. So, respective to ground tayo, ano.
Dito na lang tayo kukuha sa XLR, sa gitna. Gitna ng XLR, ground yan. Okay, ground nga ba? Double check natin, ano? Wait lang. Dito na lang tayo sa ano? Heatsink para short ball. So, sukatan natin ito. Ayan, may 21 volts na pumapasok. So, dito na yun magsukat sa ano. Papunta ng ano na, itong supply dito, supply board. Sa buffer, tingnan natin kung may supply. Oh, bakit 5 volts lang ito? Yung kabila, yung brown. May taas ah. Makamali lang tayo ng ground. Ground nyo tayo. Yung lakas-taas na supply eh. Okay, so taas yata ng supply. Kakaibang ano nito. Taas na supply. 5 volts tapos. Ayun, 15 volts. Mali lang yung ground ko, ano. So, dito ako nag-ground sa gilid. Okay. So, yung kulay brown, ang masusukat natin ay... So, tama yung suspect natin, ano? Supply nga ito kasi signal yung siya shielded. Tandaan niyo pag shielded wire. Nakaramihan yung signal, walang boltahe. So, sa kulay brown tayo, sa ilalim nga lang. So, may 15 volts. Yung kulay itim, 5 volts lang. So, bagsak. So, check tayo dito sa... pinanggalingan niya. So, pinanggalingan ay dito sa top board na to. So, pumunta rito. So, may regulator tayo dito pala. Off muna natin. So, kasi may gumawa na kasi nga nito, ano? Ayos na natin yung camera, ano? So, focus tayo dito ngayon sa... So, dito sa bumagsak, sa ano, regulator, ano? Ayan. So, may IC tayo, dalawa, magkatabi, ang balinan. So, 7815, yung isa ay... CB915, ano? So, regulator nga yan. So, sukatan natin yung sukatan natin yung ano natin? Lang natin ang camera para makita ng madlang people. Okay? Okay, so ayan. So, tester natin dito. So, baka mahulog din yung tester natin. Urong natin ito para konti ito. Atras. Okay. Ayan, pwede na siguro. At medyo kita na. Ayan, kita na sa camera. Ano? Ayan, so... Ayan. So, sukatan po natin yung IC at tingnan natin dito yung tester, ano. So, naka-ground tayo. Pwede na tayo mag-ground dito sa variable na lang. So, sukatan natin yung, ito, unahin muna natin to 7815. So, makikita natin sa tester. So, sa 7815, isa-isa itong regulator na 15 volts. So, yung pin number nito ay input, ano. Ayun, may 21 volts na pumapasok kung makikita niyo sa tester. Okay. So, yung output po nito ay pin number 3. Sukatan natin. So, wala siyang voltage. So. Walang voltage. So, dapat may output na po ito. Kasi may pumapasok tayong 21 volts.
Kung makikita niyo sa testera, pailawin natin. Yan, kung makikita niyo sa testera, may input tayong 21 volts. Yan. Tapos, 21 volts, 20 or 20 volts sa output. So, wala, no? Wala palang supply. So, malamang sira na nga itong 7815 na ito. Yan na. So, double check natin. No? So, sukat. Sukat tayo. Ito yung brown na wire eh. Oh. So, dito tayo magsukat. Ground. Ano natin sa tester. So, 20 volts. So, 20 volts dito. Oh, lakas. 5 volts. Mag-ground na nga na lang tayo. No? So, hindi natin makakuha yung tamang grounding eh. Dito tayo mag-ground sa gitna na lang ng 7815 para sure tayo. Yun, 5 volts yung isa. Yung isa, 20 volts. So, ang lakas ng voltahe, no? So, unbalanced yung supply, ano? So, subukan muna natin palitan ito. Baka mag-normalize na yung supply, ano. So, pull out natin yung speaker. So, may gumawa na kasi nito, no? Gumawa nito ay isang scientist din at palitan natin muna yung ano. Palitan natin yung naka-off na pala, no? May karga lang, ano? So, ayun, ah. Natanggal na natin yung natanggal na natin ito 7815. So pwede natin i-actual na tester kung sira ba talaga ito. So lagyan na lang natin ng ano. So may ito ay 12 volts, ito ay may 24 volts pala papasok at lagyan natin sa ground. Malalaman natin kung maglalabas siya ng 15 volts. So, gumamit tayo ng regulator. So, malalaman natin sa tester kung malalaman natin sa tester ngayon kung mag-work ito. Ano? So, sinuplyan natin siya. So, ilang volts yung pumapasok sa pin 1 and 2? So, may 23 volts tayong pumapasok. So, sukatan natin ang 2 and 3. Matama nga, 0 volts nga siya, no? So, wala nga. So, sira nga ito, no? So, hanap tayo. Baka mayroon tayo dyan. Available. Medyo luma nga lang, pero pwede na rin siguro, no? So, mayroon tayo na nahanap. Medyo gamit na, pero nagay ko, okay din ito. Okay pa ito, ano? Ayan. So, 7815 din, ano? So, kakabit na natin. Thank you.
Tingnan muna natin yung connection. Baka mawa, mapusayidos tayo. So, tingnan natin at hinangin muna natin, ano? So, may tunira na rin kasi talaga din ito at medyo hindi pa maganda yung pagkakahina, nangyosin na lang natin. Medyo marumi din yung pagkakahinang, ano? Okay, so linisin muna natin kasi napaka-dumi ng circuit at pwedeng mag-grounded, ano? So, linisin natin ang tinner, ano, lacquer. Gumapo-gapo naman at kuminis. At yung mga sobra-sobra naman din, putuulin din natin. Kasi yung unang gumawa, medyo ano din. Papagapuin lang din natin ang mga hinang kasi so ayan, nalinis na natin at i-clearing natin ang ano natin, sniper at kitang-kita. So mukhang okay naman ah. Okay, so susukatan natin kung ano yung voltage na ano nito. Sukatan natin kung mag-normalize ba. Sana matsambahan natin, ano? So 1 and 2 dapat 15. Yun, may 14.9. Yung kabila natin 20. Mataas kang kabila, no? 20 volts. 20. Ground. Medyo mataas din yung baltahin ng kabila, no? So, hindi rin maganda ang, ano? So, may problema pa ito. Nag-normal na yung isang polarity. Yung isang polarity natin ay nag-15 na siya, eh. Yan, no? Pero yung isa, ang out kasi niyan, hindi natin, no? Save up muna natin. Ang CB, ang 7915 yung isa eh. No? 7915, ang alam ko out niyan, number 2. Hindi ako nagkakamali. 2. So 2, 20 volts na lumalabas. So medyo mataas din, ano? Meron pa kaya tayo makuha?
Kaya hanap muna tayo ng ano? Hanap tayo ng CB90. So, ayan o. So, papalitan din natin yung CB915 katabi. Kasi overvoltage na rin siya, no? So, napalitan na natin yung 7815. Nag-normalize na yung voltage. Pero yung isa, napakataas. Yung negative out, yung CB9. So, sana ma-recover pa natin yung circuit. Kasi nag-overvoltage na pala ito. So, tumaas na yung voltage ng mga regulator. Yung 15 volts naging 20 na, ano? So, sana ma-ano natin, ma-recover natin at buhay pa yung ano niya. Control. So, 5 volts yung itinaas. So, ito yung CB915, ano? So, papalitan natin. So, ang ipapalit din natin, same lang din, CB915 din. Okay? So, kaya siguro ginawa ito sa kabila, ano, sa ibang technician. Siguro nag-try din sila magpalit ng regulator. Siguro, hindi pa rin nila natumbok, ano, kasi sira din yung kabila. Hindi ko pa na-clearing ng hosta. Try natin. I-clear ko muna yung paa kasi bunot at mayroong mga ano-ano, tira-tira. So, ayan, may kabit na, ano pasok na natin. So, konting kiss-kiss lang din tayo kasi parang wala na masyadong contact sa PCB, ano? Connection point niya medyo humina. Okay, linisin natin ulit.
Okay, so try natin i-on kung mag-normalize ba yung voltage. Okay. Natin. So, dapat ang ano natin, output negative, may negative 15 din dapat tayo. Ano? Ayan, 15. Meron na pala output dito. So, may 15 out, may 15 volts output na tayo. Ayan. So, pin number 1 and 3 yung output pala nito. Okay. So, pin 1 and 3 ay 15 volts na din dito. 14.9. So, almost close na yung ano voltage. So, may voltage na kaya tayo dito sa ano? Check natin dito. So, kanina wala tayong voltage. Check natin kung may voltage na tayo dyan. Okay. So, yan, may 14.9. Yan, may 15 volts, negative. So, may voltage na tayo dito sa buffer. Ano? So, kumusta naman kaya kung may audio kaya ito? So, naka-power on na yan eh. Off muna natin. Lagyan natin ang speaker. Okay, so lagyan natin ng speaker yung ano natin. Kabit natin yung yan, nakabit na po yung speaker ano. So lagyan natin ng input ano. Hinaan muna natin yung volume baka biglang sumigaw ano. At magulat lang tayo. Yan. So yan. Lagyan natin ng input. Okay. So, volume ta, power on. Nagitik na yung relay. Yun, nagka-audio na. So, yun lang ang naging problema niya, yung dalawang regulator pala, no? So, nagkasabay. Buti na lang, hindi ganun kasilan yung buffer. Yung 4558 natin na dito, ay, AN532 pala, no? Ginamit. So, buti na lang, kahit nag 20 volts, hindi siya nasira. Ano? So, swerte pa rin yung may-ari nito, no? So, yun lang yung naging problema, yung supply natin sa tone control at ba, ano? Buffer yung isa nag 0 volts yung isa nag over voltage. Okay, so pala tayo ng tugtog baka ma ano tayo ma Poseidus tayo. Battle mode activated. So, hindi ko muna may kakabit yung Twitter, ano? So, assume na lang natin na okay na kasi pabilhan ko muna sa may-ari ito ng ano, connector kasi dapat nakatusok ito, ano? So, ginawa ng isang scientist na gumawa nito, wala na, pinagputol-putol, ano? At instead na electrical tape yung dugtong dito, ayun, masking tape na lang, packing tape na lang ginamit.
gastos. Ang ganda naman sana ng unit na to, at pinabayaan lang ng ano, ano. Hindi ko alam kung yung gumagamit o yung technician, ano. High-end na rin to, P-Audio, branded, branded na ito eh. Eh, kung ako lang gumamit nito, baka hindi pa to nasira hanggang ngayon. So, ganun sa pag nasa paggamit din po talaga, ano. So, ito, okay na siya, working na, ano. Pakinggan natin, lagyan natin ng konting tornilyo muna, ano. Para mas buo yung tunog, at lagyan natin ng konting muna. Tornilyohan lang muna natin. Para hindi tayo mapusoidos, ano. Eh, mahirap pag na-posoidos tayo. May korta na, naging bato pa. Ayan lang tinatawag na posoidos talaga na. Ayan. So, at least may tornilyo man lang kayo sa wala. Kasi pagka wala, pag nahulog yan, okay na ano, eh, tapos ang ulit natin. Tapos ang kaligayahan. Yeah. Ayan. Tornilyohan na. So, pwede na natin buliman ulit. Volume tayo, ano? So, ang ganda. Smooth na smooth yung audio natin. Although, wala pa siyang tweeter. So, hindi ko pa kinabit kasi kailangan i-sakit yun, ano? Umbahan, puro, agod mapingas, unto kaupod mo. Share ko about repair ng P-Audio, ano. So ito ay magandang klase, class D amplifier, ano. Class D na siya, pero yung PSU niya, yung power supply unit, hindi pa siya ano, switching, ano. Para sa akin mas okay tong ano, ganitong yung iba kasi ng P-Audio switching ay medyo ano yun, parang hindi ako believe sa performance, sirain talaga ng ano, mga power MOSFET ng ano nun gamit eh. Okay, so hirap sa parts din yan, ano, order talaga. So at least ito, pinaghalong class D, tapos yung power supply niya ay ano lang, toroidal transformer lang. So mas madali-dali siya i-troubleshoot. Okay, so yun lang po, at maraming salamat at God bless po.